Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na dito sabab mga luksami mga pagaray kipagadatan. Katawan ka, makanggalubag ka sa Siyopulago siya mapya na maribat ka sa isabu na kalipatan nila sa Siyopulago siya mapya. Ginan sa mga tao, ginan sa mga manusia. Na madusa ka sa Siyopulago siya, na tubat ka sa mga isasiku Allah subhanahu wa ta'ala, na parilangkan. Ginan sa Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim. Na inom kayo nisa sa lubas sa mga tao, at talikudan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, miyadan ka na dito sabab mga nagsabi mga pagayamya sa butama sa balasang kanunulas sa mapya. Wassalam.